Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back to isa pang episode ng mga videos na gawa natin tungkol sa urban farming. Ang subject natin ngayon araw ay tungkol sa green vegetables. Siyempre, meron kaming madalas na gamitin dito ay Pa Tsai, mustasa, saluyot, at meron pa. Pero gusto ko ma-introduce kayo sa Pa Tsai. Ito ay isang na green vegetable. Parang Pa Tsai. Siguro galing sa China. Pero maganda para sa mga malit na espasyo. Kasi pwedeng marami sa isang maliit na espasyo. So, itong box na to ay parang 3 feet by 2 feet. Mga ganyan. Pero yung tubo, yung mga peraso ng Pa Tsai na tutubo dito ay umaabot sa 200 or 300. So, sa isang serving ng Pa Tsai, siguro 10 stalks o mga ganyan. So, 10 o 15 stalks per serving, per harvest. So, andito ay maraming na harvest ng Pa Tsai. As you can see, dito, maliit ang Pa Tsai. So, pag gusto mong gawin isang container, medyo malapad, habang ang ilalim ng bintana mo, pwede ganyan. Pwede siguro 15 o 20 pieces of Pa Tsai. So, maganda yan. Kahit para sa mga malit na espasyo o sa mga bintana. Pwede rin gamitin ang mga bote ng plastic. Pag pwedeng itanim ang Pa Tsai, maganda yan. Yung pangalawang na klaseng green vegetable na gusto ko i-introduce ay yung Chinese Kale. So, ito ay yung itsura ng Chinese Kale. So, yung edad ng itong halaman ngayon, siguro umaabot o lampas 1 taon. Tsaka yung yung magandang na bagay doon sa Chinese Kale ay pag i-harvest mo kahit ilang dahon, tutubo na siya uli ang mga dahon. So habang 1 taon, pwedeng i-harvest mo palagi. Yung harvest natin mula sa ditong halaman, more than 10 times, maybe even 15 times. So, ang magandang na bagay dito ay pwedeng na may 2 or 3 pots. Medyo malaki ang halaman. So, ganyan ang itsura. May isang medyo matabang na stalk. Pero, pag i-harvest mo, meron bagong leaves na dadating. So, pwedeng i-harvest ulit. So, yung dalawang klaseng na ganitong alternatibong green vegetables. So, dito ay ang mga buto, madali pwedeng makuha sa mga supermarkets. Tsaka yung magandang na bagay sa mga ganyan klaseng buto ay parang sa Pa Tsai, sobrang liit ang mga buto. So, sa isang packet, may medyo madaming buto. Yun po. So, kung may gusto, ini-experiment na pwedeng tumubo ang mga ganyan klaseng green vegetables sa ninyong bahay-sari, pwede pa mag-post sa ilalim ng isang video ang mga resulta ninyo. Okay po. Maraming salamat po. Have a great day. God bless.